gabi-gabi ikaw ay nasa selda, nahanap buhay mo ngayon. Magdalene, anong problema? Alam naman natin na dati kanina na sa iyong ama ikaw ay prinsesa. Anong nangyari sa'yo? Ito'y kwento ng isang babae, tulog sa umaga, gising sa gabi. Ang kanyang mukha'y puno ng kolorete, sa lugar ng ilaw ay patay sindi. Simulan natin ang istorya. Ako'y kanyang matalik na kaibigan, Ernesto ang aking pangalan. Kwentong dapat yung malaman, huwag nang magbulag-bulagan. Bakit ang nais natin ay malaman ng baho ng iba? Pagbibigyan kita, kilala mo si Magda na aking kababata. Mula pa ng pagkabata kami laging magkasama, mga bangkang papel sa sapa. Kanyang ngiti lumiliwanag ang paligid, at pag siya'y dumadaan mga leeg ay pumipilipit. Ubod ng ganda naong siya ay nagdalaga. Tuwing kausap ko na malimit akong tulala, kahit may nararamdaman pinilit kong isara ang bibig at tintig ng puso para sa kanya at sasayawan. Matapos kaming magkapagtapos tayo dinawis ang mukha, ako nagpunos ng pubos kahit parang hindi pantay. Nagmamadaling hinila, pinakilala niya lalaki na taga Maynila. Magdalene, anong problema? Bakit di ka makuwala sa kadena? Sa gabi-gabi ikaw ay nasa selda, nahanap buhay mo ngayon. Magdalene, anong problema? Alam naman natin na dati kanina at sa iyong ama ikaw ay prinsesa. Anong nangyari sa'yo? Maraming kapangarap ko'y nalipasan, pinilit kong mangtakasan. Pagkong sa aking nalaman ang tunay kong kailangan, di ko maibalingan. Pagtingin ko sa iba, minamahal ko siya, hahanapin ko si Magda. Lumuwas habang nagdarasal na maabutan sa lugar ng sabi kanyang pinagtatrabahuan. Nakita kong larawan niya na nakadikit sa pintuan. Iba man ang kulay ng buhok, di ko malilimutan ang kanyang mata at tamis ng kanyang ngiti. At dahil ubod ang saya, hindi na nagatubili agad pumasok sa silid. Pero bakit ang dilim? Madaming ilaw na umiikot-ikot sa silid. Nang biglang daw umpisa ang babagan na kanta sa maliit na entablado, ay nakita ko na ako'y nagtanong, nagkamot. Bakit siya sumasaya na ganyan ang suot? Ito'y kwento ng isang babae, tulog sa umaga, gising sa gabi. Ang kanyang mukha'y puno ng kolorete, sa lugar ng ilaw ay patay sindi. Simulan natin ang istorya. Agad siya lumapit sa'kin, walang kakabak-kaba. Ang trato niya sa'kin ay noble, tila kata-kata. Sinabi ko sa kanya, kala ko lalaki ka, ba't ginawa mo to? Hindi naman ako bakla. Biglang dumating si Shanta dito sa bahay niya, sinigawan niya kami na wala kayong hiya. Kung ito ay panaginip, gusto ko na mag-ising, ngunit ako'y na naginip, umaga na nang mag-ising. Lumipas ang ilang linggo, may padala siya sa akin, kahit gulong-gulo ang isip, pinilit kong basahin. Mahal ko na gusto, alam kong isip mo malalim, di na ako nagpaalam, takot kitang usapin. Salamat sa pagiging kaibigan ko na tunay, at sa pinakamasayang gabi ng aking buhay, nung iniwan ko ang paliwanag ang akala ko. Isang tunay na pag-ibig ang matatagpuan ko, hinanap kung saan-saan, at kung kani-kanino di ko inakalang ito ang kahahantungan ko. Hindi ko sinadya na magkakrasya ko sa'yo at kiligin every time na tawag mo sa'kin pare ko. Bawat punta natin sa resto, nag-order ka ng kanin, at ako natutuwa na chiksilog ang kinakain. Mahilig ako sa basketball, basta ikay kaharap, wala akong pakisalaro, gusto lang kita mayaka. Pagkaharap ako'y lalaki, tumalikod kung may kimbot, kahit babae ang gusto mo, na pa rin kita charot. Gusto kong manatili sa iyong mga yakap, ako ay natutuwa dahil ako'y iyong nahanap. Mula na yatang mulis ang makakalinis ng kalat, alam katulad ko sa iyo ay di karapat-dapat. Pinangarap kung sa altar tayo'y ikakasal, ngunit dito sa Pilipinas ang gay marriage ay bawal. Di mo ko tatanggapin, pero sana'y maibalik ang pagkakaibigan natin na tunay at matalik. Pasensya na, akala ko lang ikay paminta, di ka naman pala paasa. Nagmamahal, Magda. Magdalene, anong problema? Bakit di ka makuwala sa kadena? Sa gabi-gabi ikaw ay nasa selda, nahanap buhay mo ngayon. Magdalene, anong problema? Alam naman natin na dati kanina at sa iyong ama ikaw ay prinsesa. Anong nangyari sa'yo? Ito'y kwento ng isang babae.
Mabuhay Pilipinas! Ito na po ang katapusan ng vlog namin ngayon. Salamat po sa lahat ng nanonood sa mga video namin ni Shanta. If you've been watching our videos but you haven't subscribed, please do subscribe to this channel. Meron kaming bagong videos every week. Maraming salamat po. Kita-kits tayo sa sunod na video. Don't forget to check out the YouTube channel of the fabulous Miss Powers and yung Americanong Pogi Eric Busby. Links in the description below.